kwentuhan, sayawan at tawanan. Ito ang naging sentro ng 98 Grand Alumni Homecoming ng St. Scholastica Academy, Sabado, February 4. Sa temang Electro 90s Music Festival, muling sinariwan ng higit 1,200 na kulasa ang kanilang masayang alaala at karanasan sa kanilang eskwela. It's an experience lagi to step again dito sa grounds ng Saints ko. Hindi matatawaran yung feeling mo na excitement na mamit mo ulit yung mga naging classmates mo, mga friends mo, and know how they are doing. Siyempre lahat kami mga professionals, and then may mga families. So yun, you always look forward to that. Tapos yung joy na makita mo yung mga friends mo ulit. Tapos ang kwentuhan nyo palagi is always looking back kung ano nangyari yung mga experiences nyo in the past. Tapos ngayon, how you are na. Tapos mga teachers, yan, excited din kami makita yung mga teachers namin. Siyempre, matanda na rin tayong lahat. Pero ayun, laging fresh ang memory ng ang high school life. This is a very memorable day for us kasi after 2 years of pandemic, we're back to face homecoming, and excuse me, it's a travel back in time, yung happy high school memories. So it's a wonderful moment to be together with our sister Kulasas. Hindi lamang gabi ng saya ang nasabing kaganapan, ito ay naging gabi rin ng pagbibigayan. It's always time to it's always payback time. Maganda rin kasi na yung feeling na when you were molded dito sa Saints ko, sa system ng Saints ko, na laging you look after other people, hindi lang sa sarili. So, meron kasi noon, we adopt communities, tapos we deliver services, mga goods. So, masaya sa puso na nakakatulong ka, at the same time, nakakatulong ka sa ibang tao. And yun naman kasi ang, diba? That's the joy. It's Jesus, others, and you. With this homecoming, we are paying it forward. We will be giving donations for scholars, for those who want underprivileged students for St. Scholasticas. Nag-donate ang jubilarian batches sa pangunguna ng Alumni Board ng 180,000 pesos para sa kanilang alma mater. 100,000 naman ang inilaan para sa Sister Rebecca Maglalang Scholarship Fund na kasalukuyang mayroong 25 scholars mula sa kanilang adopted communities. Proceeds of this Grand Alumni Homecoming will go to the St. Scholastica's Academy and to Sister Rebecca's Scholarship Fund and to our Batch Legacy Project. We did an outreach project. We gave 200 school supplies for 200 students, and hopefully we can still do some outreach program after this event. Bukod pa rito, nagkaroon din ng pagkakataon ng mga maliliit na business owners katulad ni Richard Sanchez na maipakilala at maibenta ang kanilang mga produkto sa mga dumalo sa event. Siyempre po kami po, napakasaya po namin na after ilang years po na nabakante po tayo because of the pandemic, nagkaroon po tayo ng pagkakataon na mag-participate sa ganitong event. So maliban sa naging alumni homecoming siya, naging opportunity rin siya para sa business sector. Kasi po, matagal pong namatay ang business sector at sa pamamagitan po ng mga events na ganito, natutulungan po tayo makabangon. Kaya po very thankful po tayo sa Saints ko na ginawa po niya yung ganito. Bagamat ilang taon na ang nakararaan na magsipagtapos ang mga alumni ng Saints ko, nananalaytay pa rin umano sa mga ito ang Kulasa spirit. We hope we can sustain that energy, that dynamism, and that eagerness to really help in the transformation of our society, especially when it comes to the cultural, the moral values, yung the meaning of integrity, the meaning of honesty, kailangan mabuhay yan sa atin uli. And we would like that to be our contribution, our small contribution to our society. Honesty, integrity, courage, hope, at optimism. Hindi tayo mag-give up, no? Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV36 News, atin to.